Ayan, good morning mga paps, no? At dahil nakatambay na naman tayong muli, no? Ito gagawin natin ngayon, Black & Decker na cordless na screwdriver, no? Ang sira nito mga paps, no, itong baterya, no? At sabi rin ng may-ari nito, wala raw siyang mabiling ganitong baterya. Yung baterya naman ito, lang naman tatlong 1.2 volts, no? Naka-series lang naman to kaya naging 3.6 volts, no? So ang parang ko rito, i-convert ko na lang ng 18650, no? Kasya naman kasi yung 18650 rito na dalawang piraso. So eto mga paps, no, ito yung i-convert nating baterya, no, na 18650, no? 3,500 milliamps, no? Kasi ang gusto ng may-ari dito matagal, malobat, kaya ito yung i-convert natin, no? Dalawang 18650 na 3,500 milliamps, no, or 3.5 amps, no? So ito hindi isi-series, parallel, no? Kasi pag siniris mo yan magiging 7 volts Total naman itong drill na to 3.6 volts, no? So ito ang minimal voltage nito, 3.7 volts. Siyempre ang gagawin natin dito parallel, no? Kung parallel siya, yung voltage niya hindi magbabago mga paps, no? Ang magbabago rito yung amperes, no? So dalawang 3.5 yan magiging 7 amps, no? So napakalakas na niyan. Kaya kung 7 amps na to, no, kailan pa yan malulobat, no? Tagal malulobat yan sigurado. So yun mga paps, na hindi na natin patatagalin, no? I-convert na natin tong Black & Decker. Ayan, ewan ko kung anong model to. KC9036, no? Umpisa natin mga paps. Dahil wala akong shrinkable plastic wrap, ito na lang yung gagamitin natin, no? Yung duct tape. Matibay din naman ito. So ayun paps, no, bulok na tong baterya na to, no? Kaya dapat na nga siyang mag-resign. So ito yung positive niya, no, yung malapad ang terminal. Kailangan makuha to ng buo kasi gagamitin pa natin yan, So ito naman yung kanyang negative, yung maliit. Yun medyo matigas, no? So ito kaya hindi yan magkasing laki para yung polarity hindi siya nagkakabaliktad.
So ito na mga paps, no, tapos na. Nilagyan ko siya ng shrinkable tube, no, kasi posibleng dumikit yan sa ground eh. Kaya kailangan natin ng doble ingat, no. So ito okay lang kahit walang insulation dito kasi parehas naman yan na ground, no. So ito mga paps, no, tapos na. Hindi mo siya mapigil, eh. Sobrang lakas. Ito naman mga paps, no, ito yung ginamit ko na spot welding. Ito yung inassemble ko nung nakarang araw. So yun, no, napapakinabangan na siya talaga. So okay na okay. Ito naman mga paps, no, yung baterya niya talagang bulok na, no. Talagang hindi na siya pwede. Ito na mga paps, no, nandito na tayo sa ating lungga. Pwede na tayo magbate. Bumati pala. Ito na mga paps, yan. Pagbati kay Menyang na taga Cavite. Yan, more power daw. Oh. Thank you Menyang. Siyempre pagbati kay Mr. J Vlog. Yan, thank you Mr. J. Siyempre pagbati rin kay Mox Mami. Yan, thank you paring Mox, no. Siyempre ang aking kumare na si Leia Barquez. Yan, salamat po sa inyong panonood. Siyempre isang pagbati rin kay Anonymous. Ang message niya, no, comment, Muito legal, no. Salitang ano yan eh, salitang Portuguese, no. Ang ibig sabihin nun, very cool, no. Sa Tagalog, sobrang lamig. Dito po natatapos ang ating vlog for today. Salamat mga paps!